Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Pito. Taong 1951. Labo, Camarines Norte. Itong mga panahong ito, naninirahan ang pamilya ni Pito sa gilid ng sapa sa Labo. Pangingisda ang kanilang pamumuhay na kung saan ito na ang kanyang kinamulatan. Dahil sa malawak ang sapa sa Labo, kung kaya't naging mahirap para sa kanilang mga kababaryo na tuklasin ito ng kabuuan. Maniwala kayo o hindi, tanging ang ama lamang noon ni Pito ang nakalibot sa buong sapa ng hindi nawawala. Ayon sa kanyang ama, marami nang sumubok na tunguhin ang kaduluduluhang parte ng sapa, subalit ni isa sa mga ito ay walang nagtagumpay. Ang masama pa sa lahat, ang iilan sa mga sumubok ay hindi na nakabalik at ang iba naman ay nagkabaliw-baliw. Magmula noong naganap ang ganoong uri ng insidente, wala nang nangahas maliban sa kanyang ama. Dahil sa wala itong kasama noong mga panahong nilibot nito ang sapa, kung kaya't walang makapagpatunay kung ano talaga ang nadatna ng kanyang ama sa lugar. Sinasabi nitong wala namang nilalang sa dulong parte ng sapa, subalit iba ang kutob na nararamdaman dito ni Pito. Ilang beses na din nilang kinausap ng seryoso ang ama niya, pero kagaya ng parati nitong sinasabi, wala itong nakita sa lugar. Habang lumalaki noon si Pito, doon niya nabalitaan sa iilang mga matatanda ang tungkol sa namamahay na tribo ng mga aswang sa sapa. Marami na itong nabiktima sa kanilang lugar, ngunit hindi nila yon pinagtatangka ang kalabanin. Nagsilbing babala na kasi nila noon ang pagpatay ng mga ito sa mga albularyong naninirahan sa kanilang baryo. May mga kumakalat ding yanggaw na ang kanyang ama pero hindi ito binigyang pansin ni Pito. Isang araw, maaga pa silang naghanda sa kadahilan ng aahon sila ng iilan nilang mga bitag sa alimango. Kinakailangan nilang matingnan yon ng maaga upang hindi yun manakaw ng iba pang mga mangingisda. Marami din kasi noong dumadayo sa sapa sa kadahilan ng hindi maipagkakaila ang pagiging hitik nito sa mga lamang dagat at tubig tabang. Bihira kang makakuha noon ng alimangong hindi umaabot ng 1 kilo, gawa ng marami ang uri ng alimangong naninirahan sa sapang yon. Habang binabagtas nila ang daan patungo sa lugar na kinaroroonan ng kanilang bangka, panay naman ang kanilang ginagawang pag-uusap. Nga pala Pito, nakuha mo ba yung lambat na iniutos ko sa iyo kanina? Tanong ng kanyang ama. Oo tay, nasa bayong. Makakalimutan ko ba naman ang lambat natin? Kung nagkataong hindi ko to dala, wala tayong maiuuwing isda. Sagot naman ni Pito. Nang marinig ito ng kanyang ama, ngumisilang naman yon habang naglalakad. Maya-maya pa, narating na nga nila ang dalampasigan kung saan naroon ang kanilang bangka. Nang maihanda na nila ang kanilang mga gamit, agad din naman silang tumungo sa unang lugar na kinaroroonan ng kanilang bitag. Sa pag-ahon nila ng unang bitag, bumungad sa kanila ang 5 malulusog na alimango na halos magdadalawang kilo. Tuwang-tuwa noon si Pito sa kadahilan ng paniguradong malaki-laki ang bentahan nito sa baryo. Bago nila nilisan ang lugar, muli nila itong nilagyan ng panibagong pain habang dahan-dahang ibinabalik sa dagat. Nang maisagawa na nila ang bagay na yon, agad din naman nilang tinungo ang susunod na bitag. Habang nagsasagwan silang dalawa,
Panay naman ang pagpansin niya sa kanyang amang nagbabanggit ng mga salitang hindi niya maintindihan. May mga bagay na binibitawan ito sa sapa na siya namang labis niyang ipinagtataka. Tay, ano ho yung ginagawa ninyo? Kanina, bulaklak ang pinapaagos ninyo. Ngayon naman kanin. Para saan ho ba yan? Tanong ni Pito sa kanyang ama. Wala ito anak. Basta't magsagwan ka lang dyan. Sige na. Dahil sa sinabi nito, kung kaya't wala nang nagawa si Pito kundi ang manahimik. Matapos nilang maahon ang mga alimangong nahuli nila sa kanilang mga bitag, dali-dali din naman nilang tinungo ang isang bahagi ng sapa kung saan doon nila pinapakawalan ang kanilang lambat. Isang oras lang ang lumipas, narating na nga nila ang sapang hindi gaanong pinupuntahan ng mga mangingisda. Hindi naman yun gaanong iniisip ni Pito sa kadahilanang para sa kanya, pabor ang ganoong uri ng pangyayari. Matapos nilang mailaylay ang lambat, naghintay sila ng ilang minuto bago tuluyang iahon ito. Pagramdam nilang marami-rami ng isda ang nakakulong, dali-dali naman nila yung inahon. Matapos ang pangyayaring yon, agad naman silang naghanap ng pwesto sa gilid ng sapa para magpahinga. Sa pagsapit ng tanghali, naging ordinaryo naman ang lahat. Wala silang nakitang kakaiba sa lugar, maliban sa mga isdang iisang direksyon ng dinaraanan. Habang patuloy niyang pinagmamasdan ang mga isda, bigla namang nabaling ang kanyang atensyon sa kanyang ama nang masipat niya itong pinatay ang sigang pinaghirapan nitong buhayin. Tayo na anak, umalis na tayo rito. Wika nito sa kanya. Matapos nitong maitabi ang lahat ng gamit nilang ikinalat sa tabi ng sapa. Tayo, hindi pa nga tayo kumakain tay tapos saalis na tayo? May mali ho ba rito? Nagtatakang sagot naman dito ni Pito. Nang marinig ito ng kanyang ama, muli siya nitong inutusang bumalik ng bangka. Sa puntong yon, kitang-kita niya ang pagkairita ng kanyang ama na siya namang labis niyang ikinabahala. Dahil sa ramdam na ni Pito ang galit nito, wala na siyang nagawa kundi ang sumunod. Ngunit bago pa man sila makaalis sa lugar na yon, bigla naman silang napatigil sa pagsagwan nang makasilay sila ng isang lumang bangka na papalapit sa kanilang kinaroroonan. May sakay itong 5 lalaki na animoy nang galing pa kung saan. Paglapit ng mga nilalang na yun sa kanila, agad namang sumambulat sa ilong ni Pito ang napakabahong amoy na parabang nabubulok na bangkay. Hindi niya napigilan ang kanyang sarili, kaya naman bigla na lang siyang nasuka. Habang nakatalikod si Pito sa mga nilalang na yon, mariin naman siyang binigyan ng babala ng kanyang ama na kahit na anong mangyari, huwag siyang gagawa ng anumang ingay sa bangka nila. Iwasan din niyang mag-isip ng kung ano-ano para hindi sila mapahamak. Dahil sa sinabi nito, bigla naman siyang kinabahan gawa ng unang beses niyang marinig sa kanyang ama ang magbabala ng seryoso. Alam niyang kapag ginagawa ito ng kanyang ama, merong panganib silang kinakaharap. Ilang minuto pa ang lumipas, wala namang nagawa si Pito kundi ang manatiling walang imik sa kanyang kinaroroonan. Maya-maya pa, napatingin naman siya sa isa sa mga lalaking naroon sa bangka nang bigla itong ngumisi sa kanila habang nagwiwika ng, "Palto! Magandang gabi sa'yo. Mukhang inaabuso mo naman ata ang sapang ito." "Abay, nagkakamali ho kayo. Wala ho akong inaabuso na kahit sino rito. Hindi ho ba't alam nyo naman na dito kami kumukuha ng aming ikakabuhay? Konting pasensya ho. Hindi ko naman inaangkin ang sapa ninyo.
Mahinahong sagot naman dito ng kanyang ama. Matapos nitong makapagsalita, bigla nitong nasipat ang lalaking naglabas ng isang basong gawa sa kawayan na merong lamang likido. Dahan-dahan din itong inilublob ng nilalang habang nagsesenyas sa ama ni Pito na lumapit. Dahil sa pangyayaring yon, inakala ni Pito na tututol ang kanyang ama sa nais ng mga ito. Subalit pagsilay niya sa pagmumukha ng kanyang ama, laking gulat na lamang niya nang masipat niya yung dahan-dahang bumababa sa kanilang bangka. Pito, dito ka lang. Wala kang makikita o maririnig. Ipikit mo ang iyong mga mata kung ayaw mong makasilay ng ganitong kaganapan. Wika ng kanyang ama, pagbaba nito sa sapa. Dala ng takot noon ni Pito, purong pagtango na lamang ang naging sagot nito. Ilang minuto pa ang lumipas, kitang-kita niya ang paglapit ng kanyang ama sa bangka habang nananatiling walang imik. Pag-abot nito ng baso, agad naman itong ininom ng kanyang ama ng walang pagdadalawang isip. Matapos nitong malagok ang lahat ng likidong nasa loob ng baso, marahang inilapit ng nilalang ang kamay nito sa noo ng ama ni Pito na parabang may nais itong iguhit. Nang magawa na ito ng nilalang na yon, agad din naman niyang nasipat ang pag-usad ng bangka nito. Sa susunod na Biyernes, umiwas muna kayo rito. Araw yan ang aming kainan. Kaya na may kinakailangan niyong ipagpaliban ang inyong pangingisda. Huwag niyo ding ipagsabi ang sinabi ko sa inyo nang sa gayoy maging maayos ang ating pagsasama. Tandaan mo, ikaw lang ang nakakaalam nito at wala nang iba. Wika ng lalaking yon bago tuluyang maglaho ang bangka nito sa sapa. Nang marinig ito ng ama ni Pito, tumangulang naman yon habang paulit-ulit na nagpapasalamat. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, agad din naman nilang binagtas ang daan pabalik ng kanilang tahanan. Habang nasa kasagsagan sila ng pagsasagwan, ibinili ng kanyang ama sa kanya na huwag ipagsabi ang mga bagay na kanyang narinig at nakita. Tumangulang naman noon si Pito, subalit lingid sa kaalaman ng kanyang ama, pinatagos lamang nito ang lahat ng ibinigay nitong babala. Makalipas ang araw ng Miyerkules, naging abala naman sila sa kanilang pangingisda. Kapag umaga, nasa sapa sila. Kapag hapon naman, pinapayagan nitong maglaro si Pito kasama ang kanyang mga barkada sa baryo. Ganon at ganon ang naging takbo ng kanilang buhay hanggang sa dumating ang puntong sumapit ang Huwebes ng Linggo. Sa pag-uwi ni Pito sa kanilang tahanan, maiyak-iyak itong nagtapat sa kanyang mga magulang ukol sa mga bagay na kanyang ginawa. Ayon sa kanya, hindi niya sinasadyang mailahad sa kanyang mga kabarkada ang tungkol sa naranasan nila sa sapa. Matapos niya yung mailahad, panay naman ang kanyang pagsasalita ng iba pang dahilan upang hindi masyadong mapabigat ang kanyang kasalanan. Subalit nang marinig ito ng kanyang ama, halos muntik-muntik na siya nitong mapatay sa kadahilanang hindi nito binigyang halaga ang kanyang mga babala. Matapos magulpi si Pito ng kanyang ama, pinaluhod siya nito sa asin at munggo sa harap ng altar nila. Ano ka ba naman, Pito? Hindi ka ba marunong magseryoso sa mga bagay-bagay na nakikita mo? Ipagpanalangin mong meron silang makakain sa sapa kinabukasan. Dahil kung wala, sinisiguro ko sa'yo, tayong kanilang pagpipiestahan. Wala kang alam sa realidad, Pito. At lalong-lalo na sa mga panganib na maaaring idulot ng kapangasan mo. Wika ng kanyang ama habang nanginginig ang buong katawan nito dahil sa galit. Nang marinig niya ang bagay na yon,
Halos wala naman siyang maisagot dito sa kadahilanang ang pumapasok sa kanyang isipan ay ang hapdi ng bugbog na kanyang natamo. Wala naman siyang maaaring masisi noong mga oras na yon, gawa ng aminado siya sa kanyang sarili na siya ang may kasalanan kung bakit yon nangyari. Makalipas ang kalahating oras, halos mangitim na ang tuhod ni Pito. Dahil sa awa noon ng kanyang ina, kung kaya't pinahintulutan na siya ng kanyang ama na tumayo. Matapos nilang makakain ng hapunan, agad din namang ipinagpahinga ni Pito ang kanyang pagod sa katawan. Sa pagsapit ng umaga, pumutok ang balita sa kanila ukol sa mga bagay na inilahad ni Pito. Sineryoso yon ng kanilang mga kababaryo, gawa ng alam ng mga ito na nanggaling yon sa kanyang ama. Matapos nilang mapag-alaman ng katakatakot na balita, wala nang nagawa ang pamilya nila, kundi ang manalangin na sana ay merong maligaw sa sapa. Pagpatak ng 7:00 ng umaga, dinumog ang bahay nila ng kanilang mga kababaryo na naghahangad na makita ang ama ni Pito. Nangako naman yung wala sila doong gagawin basta masunod ng ama ni Pito ang kanilang gusto. Ayon sa mga kababaryo, na kung hindi totoo ang sinasabi ng kanyang anak, siya mismo ang mangisda sa sapa noong araw na yon. Isama niya si Pito nang sa gayoy merong maging saksi sa mga nilalang na kanilang makakasagupa sa sapa. Nang marinig ito ng kanyang ama, paulit-ulit naman yung nagmamatigas ukol sa bagay na ipinapagawa ng kanilang mga kababaryo. Dahil sa kanyang ginawa noon, mas lalong tumindi pa ang tensyon sa kanilang bahay na halos dumating na sa puntong sigaw-sigawan sila ng kanilang mga kakilala at sabihang kaanib ng tribo ng mga aswang na naninirahan sa looban ng sapa. Dahil sa mga pangyayari, nagpasya ang ama ni Pito na gawin ang nais ng mga ito. Bagaman ayaw nitong ipasama ang kanyang anak, patuloy pa rin silang pinilit ng kanilang mga kababaryo kung kaya't wala na silang nagawa kundi sundin ng mga ito. Bago sumapit ang 9:00 ng umaga, kasalukuyan na silang naglalakad patungong sapa. Tahimik silang mag-ama noon sa kadahilanang nasa likod lang nila ang iilan nilang mga kababaryong nagbabantay. Nang makasampa na sila sa bangka, buong tapang din naman nilang nilisan ang dalampasigan. Tay, pasensya na ho kayo kung dahil sa akin mapapahamak tayo. Ako na lang ho magsasagwan, tay. Lumangoy na ho kayo pabalik. Kung tutuusin, ako naman talaga ang may kasalanan ng lahat eh. Nanginginig na wika ni Pito sa kanyang ama. Nang marinig nito ang kanyang sinabi, bigla naman siya nitong binatukan habang sumasagot ng, "At sinong ama ang matitiis ang kanyang anak? Kahit anong kasalanan mo, Pito, hindi ito sapat para talikuran kita. Pag-igihan mo na lang dyan ang iyong pagsasagwan. Pangako, iuuwi kita ng ligtas." Dahil sa sinabi nito, tanging pag-iyak na lamang ang nagawa ni Pito. Habang papalayo ng papalayo sila noon sa kanilang baryo, papalakas naman ng papalakas ang kanyang kaba sa dibdib. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman sila noong napatahimik nang mapansin nila ang biglaang pag-alon ng sapa. Nakakapangilabot ang alon ng sapang yon, gawa ng umiikot lang ito sa kanilang bangka. Nag-uumpisa na din noong kumilimlim ang ulap, indikasyon na bubuhos ang isang napakalakas na ulan. Dahil sa kakaibang presensya na kanilang naramdaman, mas lalo pa nilang binilisan ang kanilang pagsasagwan. Sa pagpapatuloy ng kanilang ginagawa, bigla naman silang naantala noon nang masipat nila ang paghiwa ng sapa sa harap nila.
Kitang-kita ni Pito ang pagkahiwa ng tubig sa lugar na yon na para bang may kung anong bagay doon ang dumaan. Bago pa man ito tuluyang makalapit sa kanila, buong lakas naman siyang itinulak ng kanyang ama sa sapa habang sumisigaw ng, "Langoy, Pito! Bilisan mo!" Paulit-ulit ang sigaw nito na para bang merong nilalang ang humahabol sa kanila. Dahil sa kanyang mga narinig, mabilisan naman siyang lumangoy patungo sa pangpang. Pagbaling niya ng tingin sa kanilang bangka, bigla namang nanlaki ang kanyang mga mata sa kadahilanang nasipat niya yung unti-unti nang lumulubog. Ang kanyang ama naman nananatiling nakalutang sa tubig habang tahimik. Ilang minuto pa ang lumipas, tumulo ang napakaraming dugo sa ulo nito na siya namang labis niyang ikinabahala. Akmang lalapitan niya pa sana yon pero nang marinig niya ang sinabi nito, nagpasya siyang tumakbo papalayo. "Pito, umalis ka na! Siguraduhin mong makakauwi ka. Tandaan mo, kahit anong mangyari, tumakbo ka lang. Wag na wag ka nang lilingon pabalik!" Sigaw ng kanyang ama habang pilit hinahawakan ang isang nilalang na nakasunggab sa balikat nito. Pagkarinig ni Pito sa sinabi ng kanyang ama, dali-dali naman siyang kumaripas ng takbo habang patingin-tingin sa dahan-dahang lumulubog na bangka ng kanyang ama. Alam ni Pito na yun na ang huli nilang pagkikita, kung kaya't hindi niya napigilang mapahagulgol sa pag-iyak. Panay dinoon ang pagsapak niya sa kanyang sarili, gawa ng alam niyang siya ang may kasalanan ng lahat. Ilang minuto pa ang lumipas, mas lalo pa niyang binilisan ang kanyang pananakbo. Hindi niya mawari pero pakiramdam niya napakaraming humahabol sa kanya. Ang iilan sa mga ito ay nagsisitalunan sa sanga ng mga puno habang patuloy na sumisigaw. May mga nararamdaman din siyang pagkumpas ng pakpak sa himpapawid, indikasyon na merong dambuhalang nilalang ang nakasunod din sa kanya. Dahil sa takot na nararamdaman noon ni Pito, kung kaya't lahat ng pwedeng madaanan, dinaraanan niya. Wala din siyang pakialam noon kung magkasugat-sugat ang kanyang mga paa sa kadahilanang ang nais lamang niya makatakas sa mga nilalang na yon. Pagdating niya sa dulong parte, doon niya nakita ang isang malapad na sapa kung saan kinakailangan niya yung languyin ng mabilisan. Alam niyang makakaligtas siya pagdating niya sa kabilang ibayo nito, kung kaya't agad niya yung nilangoy ng walang pagdadalawang isip. Bagaman nakakaramdam na labis na hapdi at pagod sa katawan si Pito, patuloy pa rin siya sa paglangoy upang marating ang kabilang ibayo. Nang marating na niya ang kalagitnaan, ramdam na ramdam niya ang pagsitalunan ng mga nilalang sa tubig. Dahil sa pangyayari, mas lalo niya pa noong binilisan ang kanyang paglangoy, subalit hindi naglaon na habol din siya ng mga ito. Pagramdam ni Pito sa isang kamay na humawak sa kanyang binti, agad din naman siyang bumulusok papailalim dahil sa napakalakas nitong paghila. Pilit man siya noong nagpumiglas pero wala siyang lakas para labanan ito. Maya-maya pa, dahan-dahan namang nawawala ng hangin ang kanyang katawan na siyang nagpahina sa kanya ng husto. Ang tanging nagawa noon ni Pito, tumingin sa itaas na parte ng tubig habang patuloy na iniisip ang kanyang ina. Sa pagdilim ng kanyang paningin, doon na niya tinanggap na yun na ang kamatayan niya. Subalit makalipas lamang ang ilang segundo, narinig niya ang boses ng kanyang ama na nagwiwika sa kanyang isipan ng, "Umahon ka, Pito! Lakasan mo ang loob mo!" Dahil sa kanyang narinig, biglang nagkaroon ng lakas ang kanyang katawan nang sa hindi malamang dahilan.
Pinilit niya noong pumaibabaw sa tubig na siya namang dahan-dahan niyang nagawa. Sa pagdating niya sa dalampasigan, agad naman niyang napansin ang dalawang pangil na nakabaon sa kanyang binti. Wala siyang ideya kung papaano siya nakatakas sa mga nilalang na yon, gawa ng maging siya man, inakala niyang yun na ang katapusan ng kanyang buhay. Dahil sa medyo malayo-layo ang lugar na kanyang napuntahan sa kanilang baryo, kung kaya't inabot siya doon ng umaga bago siya tuluyang nakita. Ang kanilang mga kababaryong nakakita sa kanya noon ay labis ang pagsisisi sa kadahilanang aminado ang mga ito na sila ang nag-udyok sa mag-ama upang gawin ang kapangi-pangilabot na bagay na yon. Para naman makabawi sila kahit papaano, ginawa nila ang lahat ng kanilang makakaya upang magamot si Pito. Hinayaan lang naman ito ng kanyang ina nang sa gayoy hindi na sila magkaroon ng karagdagang problema. Sa paglipas pa ng mga araw, nang medyo makabawi-bawi na ang kanyang katawan, nagpasya silang lisanin na ang kanilang tahanan. Hindi na nila maatim na manatili roon, lalo pat alam nila sa kanilang mga sarili na mismo ang kanilang mga kababaryo ang may sala kung bakit namatay ang kanilang padre de pamilya. Makalipas ang ilang taon, nananatiling sariwa pa rin ang kanyang takot sa mga nilalang na kanyang nakita sa sapa. Labis-labis din ang kanyang puot na nadarama sa mga dati nilang kababaryo na nag-udyok sa kanilang mag-ama na pumasok sa sapang pinagkakainan ng tribo ng mga aswang. Pero may mga iba silang kababaryo noon na sinasabi na tama lang ang nangyari sa kanilang mag-ama dahil ito naman ay kasalanan ni Pito. Okay, opinyon ko sa kwento. Yun na yun, yung buong buod ng kwento. Kasalanan ni Pito kung bakit nangyari yun sa tatay niya. Pero may kasalanan din yung tatay niya. Bakit hindi niya kasi ikinalat sa mga kababaryo niya na hindi sila pwedeng pumunta ron sa parte na yun ng sapa? Diba dapat noong una pa lang sinabi niya. Pero ang nangyayari ngayon, ang nangyayari kasi parang yung tatay niya, ginagawa namang pain yung mga kababaryo niya. Paano kung merong katulad doon ni Pito na nangisda, wala namang alam, tas namatay yung tatay? Anong idadahilan ng tatay ni Pito? Diba? Parang mali lang rin eh. Mali talaga yung side ng pamilya nila Pito. Dapat noong una pa lang, sinabi na nila sa mga kababaryo nila na wag silang magagawi doon. Kasi sabi rin naman sa kwento, yun lang yung area kung saan nangunguha ng makakain yung mga aswang. Malay ninyo may mga maligaw na hayop doon na pwede nilang kainin, di ba? Yun lang yung nakita ko sa kwento na sana nung simula pa lang sinabi na ng ama ni Pito na alam niya kung anong klaseng mga nilalang ang nakatira doon. Pero kasi pag pinapaulit-ulit yung kwento sa kanya, sinasabi niya na walang nakatira. Di ba? Para sa akin lang ang may kasalanan dito yung pamilya ni Pito. Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.